Noong unang panahon ay nasa loob ng kasoy ang abuhing buto nito. Lungkot na lungkot ang buto sapagkat madilim na madilim sa loob ng kasoy. Lalo itong nalungkot nang malamang magdaraos ng isang handaan ng adang kagubatan. Sa gabi ng handaan ay pinatawag ng ada ang lahat ng hayop at halaman. Ang buong kagubatan ay nagliliwanag sa tama ng mga ilaw ng parol ng mga alitaptap. Ang huni ng mga kuliglig at kukak ng mga palaka ay sumasaliw sa mga awit ng mga maya. Masayang kasayaw ng mga kuneho ang mga osa, ang mga elepante, ang mga tamaraw, ang zebra, ang tiyunggo. Kapareha naman ni kangkong ang sitaw, si mangga, ang dalanghita, ni saging ang papaya. Lahat ay nagsasayaw, lahat ay kumakanta. Masayang masaya ang kagubatan. Bukod tanging ang buto ng kasoy ang lungkot na lungkot. Mabuti pa sila, nakikita ang masayang paligid. Heto ako, nakakarinig ng awit at tawanan pero hindi naman nakikita ang katuwaan. Naulinigan ng kapangyarihang ada ang himutok ni buto. Gusto kong maging maligaya ka, may kahilingan ka ba? Ayaw ko pong nakakulong sa madilim na lugar na kinalalagyan ko. Naiinggit ako sa ibang hayop at halaman na tuwang-tuwa kapag may handaan sa kagubatan. Nakakasama sila sa pagsasaya, hindi lang nila naririnig kundi nakikita pa ang katuwaan ng lahat. Maawa po kayo, mahal na ada. Gawa ninyo ng paraang makalabas po sana ako sa pagkakulong ko sa loob ng prutas na ito. Naantig ang mawaing damdamin ng mahal na ada. Iwinasiwas nito ang nagniningning na pananglaw. Sa isang iglap ay nakalabas sa madilim na kulungan ang buto. Masayang masaya na napapanood ng buto ng kasoy ang sayawan, kantahan, at pagkakatuwaan ng mga hayop at halaman. Ang malakas na pagkukak ng mga palaka at paghuni ng mga kuliglig ay sumaliw sa awit ng mga maya. Sa tuwa ng elepante ay kumembat-kembot siya sa pag-iindak. Napasabay din sa pag-indak ang mahagway na kawayan kasama ang pagong na nagbababa at nagtataas ng bahay-bahayan. Hating gabi na nang iwas-iwas muli ng butihing ada ang kanyang makinang na pananglaw. Hudyat iyon ng pamamahinga. Pinatay na ng mga alitaptap ang parol nila. Nalungkot ang buto ng dumilim ang paligid. Nahalinhan ng takot at lungkot ng kumulog at kumidlat. Napansin ng buto na nagsisipagtago ang mga hayop sa mga kuweba. Mahigpit namang ikinabit ng mga halaman ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Tulad ng dapat asahan, bumuhos ang malalakas na ulan. Takot na takot at ikinakaligkig na sa lamig ang buto. Gagaganito pala sa labas. Mamamatay ka sa sobrang ginaw. Mabibingi ka sa ingay ng kulog. Malamang na tamaan ka pa ng kidlat. Ayoko na sa labas. Hindi pinakinggan ng ada ang abuhing buto ng kasoy. Bilang panghabang buhay na parusa, ay pinamalagi ng adang na madatili sa labas ng kasoy ang abuhing buto nito. Iyan ang alamat ng kasoy at ng hindi makontentong buto nito.